Castillo. Tara. Bili pa tayo ng primer. 124. Tapos yung isang timba 2,400. Kulang kasi yung stock doon. Dito tayo sa loob. Dito tayo. Lawak project. Update natin. Barangay Kasampagan. Tagsasanga po lang sa Ajay. Tagmang Ajay. So kung ipupuntahan pa tayo, bibili pa tayo ng mga paano ipapantay ito? Ang laki ng ano. Puro alat kasi sila agad. So dapat dito muna. Tapos pag okay na dito, kitang kita. Ayun. Mas maganda yung tarlac. Bili pa tayo ng ano. Pulpos. Parang ano, tawag dito Nick. Mas maganda na to kaysa yung ano. Kaya tayong bukas, simba po tayo. Ano, good morning. Good morning mga boss. So punta po tayo ng Lawak, Pangasinan project. Ayan, shoutout kay Ma'am Jackie, kay Ma'am Josie, at kay Sir Joey Castillo. So tara. So bili muna tayo ng ano ba yan? Concrete primer and sealer para sa wall mga boss. Let's go. Okay, daan muna tayo rito sa Wilcon, Paniki Tarlac. So bili pa tayo ng primer. Ito yung binili natin. Concrete primer, water base, primer and sealer. So magkano to? 624. Tapos yung isang timba 2,484. Ayan mga boss. So ito na lang yung stock nila. Okay, kulang pa yan mga boss. Punta tayo sa kabilang Wilcon sa Villasis. So ito yung total nya. Nasa 11,820. Yan. Sa Villasis po tayo. Okay boss, thank you Tara. Okay, so ayan, dito naman tayo sa Wilcon Villasis. So kunin natin yung ibang primer dito. Kulang kasi yung stock doon sa kanina. Kulang yung stock. Tara, tanda tayo sa loob. Ayan si sir, sinita yung pang vlog ko. Dito tayo sa loob. Dito yung pintura. Ay, yung primer. So ayan. Magkano yan dito boss? 2,000. Hindi kabisado ni sir Ayan na. So 14,900 ano? 14,900. Ayan. So yun mga boss
Shoutout sir. Shout out pala, sir. Ay, nakalabas ka, sir? Oh, naka-play na yan. Nakatalikod na si Batong kanina nagdaldal. Bet naka ano? Ayun no, nakalagay. Mac Lagunilla. Nangyarap sa akin, sir, ate. Ayan. Mac Lagunilla vlog. Oo. Tignan ko nga yan. Hoy! Ano yung i-post niyo pa yun? Naiya ako, sir. Nangyarap sa akin. Naiyakin tayo parang damot mo at damot mo. Sir, welcome. Ano kaya pa ito, sir? Sir, thank you po. Okay. Oh, tumatalikod si Mama. Naiya si Ma'am. Kanina natatanong. Sa Wilcon Villasis. Wilcon Villasis. Ito pa yung resibo natin. Hello. Bye-bye. Yan, so yan o. Magkano ng isa nito? Nakalimutan ko na. Nasaan na yun dito? Ba't walang nakalagay rito? 2,484. So 14,905. 50. So ayan po lahat yung binayaran natin dito. Yun nasa kabila. Ayun, nadagdagan ng 6. 4 na timba to plus 6. So malaki kasi yung bahay. So para sa wall yan, wall. Okay, thank you. Tara. Ay. Okay. So, lawak. Lawak na po tayo. Lawak project. So, update natin to. Kasampagaanan. Yan, barangay Kasampagaan. Kasampagaan pa lang. Lawak Pangasinan. Okay, so dito na tayo. Ay, alas 12 break time. Break time. So mamaya na natin ipababa to. Pahinga muna sila. Ano? Ano to? Nahira na ka? Wala na lang, kuha lang na. Ayun, may kanin pa. Naubusan tayo ng ulam. Aji, sardinas lang nga makarel. Oo, majay. Magbatang ka dyan, may sakad jay. So, sardinas tayo mga boss. Tagsasangapulan sa ajay? Tagma na ajay. Ha? Manakita tayo sa dinas, karte. Ah. Ay, malas ko rin muna. Ay, makarel lang na yung sardinas. Oo, naipuramo. Ay, basit lang nga ito, boss. Ay, batsit lang. May sak lang mo. Dyan. Abing karga na ajay, jilikod.
Ayan, kain po tayo. Ayan, sardinas. Sardinas yung ulam natin. So ano na kasi, alas 12 na. Kaya ginutom na rin ako. So kung ay pupuntahan pa tayo, bibili pa tayo ng mga casting. Pupunta tayo dun sa mga boss. Punta tayo sa Tarlac. Bili tayong pulbos para sa kornisa. Yun naman pupunta yun sa Kapos Tarlac Project. Sa apa? So ayan, update tayo rito. So dito mga boss, meron pa akong pinaparitats dito sa mga dugtungan ng kornisa bawat corner. So yan po kasi mga talagang makikita ng mga tao, yung mga corner, mga kantuhan, tapos mga dugtungan ng kornisa. So ipapaayos ko pa to mga boss. So sinabihan ko na yung last video natin dito, sinabihan ko yung tropa natin dito na ayusin niya yan, ayusin niya. So ayun, sabi ko sa kanya, huwag siyang umalis hanggat hindi maayos. So babalikan kita, sabi ko. Ayan, yung resulta, ganyan na po yung nangyari. Oy, alika rito. Ito yung gawa mo, di ba? Yung sinabihan kita na ayusin mo, no? No? Oh, bakit anong ginawa mo? Hindi maganda yung pagkakagawa, pati yung mga kantuhan, mga dugtungan. Yan na yung pinakamaganda mo? O, bakit ka tumatawa? Tiyatawanan mo ba yung gawa mo? Ano sa tingin mo? Maganda na ba yan? Hindi. O, yan. Yung sinasabi ko. So, ngayon, i-retouch mo yan ng mabuti. Hindi ka alis dyan hanggat hindi ano, no? Kahit isang taong ka pa rito, no? Basta importante, maganda yung paggawa natin dito. Lahat-lahat, O, sinabi kong babalikan kita, hindi ka niniwala. Oh, kahit isang taong ka dyan na mag-retouch kung yun yung kung yun ang pinakamagandang gawa mo. So ayan, so marami pa rito hindi lang nakikita sa camera, pero sa actual nakikita mo. Pati dito, ayan no. Yung dugtungan dito hindi hindi siya nagkasalubong. So sasabihin natin yung fabricator natin ng kornisa na dapat gandahan niya yung mga kornisa natin. Minsan nasa kanya rin yung yung mga may butas-butas kasi. Yan, pero dito dapat pag nilagay na rito, ayusin na nila yun. Para hindi lang sila mahirapan na mag-install. Kasi bukod doon sa mga kantuhan, mga dugtungan, yung kornisa natin may butas-butas. Yun yung isang inaayos nila dito pag nag-install sila. So minamasilyan po nila yon. So dapat sabihan din natin yung fabricator natin. So yung 3D animation po nito makikita niyo po doon sa part po ng video natin. So meron pang partition yan. Tapos modular kitchen cabinet. So maganda po yun, makikita nyo. So dito, ayan, in-scrap na po natin lahat ng pintura niya dati. Ngayon, i-gagrain pa na po natin to. Ayusin nyo dito ipantay nyo. Paano ipapantay ito? Ang laki ng Ang laki. Paribal. I-grain nyo to. Dapat wag puro masilya. No? Wag puro masilya. Tingnan nyo. Lumubog na hindi maganda yung pagka-install. I-grain ninyo, dapat nakapantay sa wall. Ito pare. Yan, nakapantay dapat dito sa wall yan. Pati doon. Pag puro masilya yan, magbabakbak yan. I-grind yung mabuti yan. Wala hindi maganda ang pagkaka-install ng pintuan, ng hamba. Yan, tinanggal natin ng medyo matrabaho lang kasi yung pagtanggal. Pati doon sa loob, tinanggal na po natin yung dating pintura niya. So renovation kasi ito mga boss. So finishing yung ginawa natin dito. Ang gagawin natin ceiling, tapos yung ceiling, itong paint ng interior tsaka exterior wall. So yan po yung gagawin natin dito. Tapos pag nakapag-tiles na sila, babalik po tayo dito para mag-modular cabinet. Tapos yung partition, lalagay natin yun. So dito, halos pare-pares lang naman sila ng design. Yung dito sa may dining, living, dining, tsaka
dito sa may ano tawag dito, dirty kitchen extension. So dito kasi laundry na to, tapos dirty kitchen. Ayan, so tinanggal din natin yung mga pintura niya dati, tapos na gano rin tayo ng epoxy A and B. Tapos doon sa labas magano po tayo dyan yung ano na yun, waterproofing. So bago tayo mag-skim coat, magwa-waterproofing, pero ayusin pa po natin yung mga crack. So lalagyan din natin ng epoxy A and B. So sa mga kwarto, ganito po yung itsura niya. Ayan. So naka-cove design po siya. Tapos yung mga ilaw nung ano, ito, nung square natin, ayusin pa po ni electrician yan. So siya po kasi yung electrician dito, tsaka yung nagkabit ng mga ilaw dito. Sabi niya kasi alam niyang pagsabasabayin yung ilaw na yan, kaya tricolor yung ano, tricolor yung ilalagay ko dyan. Kaya mo bang pagsabayin? Sabi ko ganyan. So sabi niya kaya manong, alam ko na yung style niya. Ngayon hindi naman nagsabay-sabay. Kung hindi niya kaya sanang pagsabay-sabayin yan, kahit single color na lang sana yung kukunin kung ano ilalagay ko dito na strip light, single color na lang para hindi na siya mahirapan. Sabi niya kaya naman niya. So yun. Okay na. Shoutout kay Sir Joey Castillo, kay Ma'am Jackie, tsaka kay Sir Joey. Tatawanan din pa rin po yung gawa ni ni Bantong. Pati si Bansong natatawa doon sa gawa niya eh. Natatawa na lang siya doon sa gawa niya. Diba? Kitang-kita. Kung puro alak kasi. Ikaw naka-record sa'yo, puro alak. Dapat yung trabaho, wala kang pang-pabili ng alak. Kung puro alak yung isip mo, dapat ayusin mo yung trabaho mo. Para pag mais yung trabaho mo, pwede ka na mag-redors. So yun, sinabihan ko na rin sila na dito sa site, kuwari mag-ayos sila ng mga i-repair nila. So pag dito muna sila, tignan nilang mabuti yung i-retouch sila dyan. Pag okay na, pag na-retouch na nila, lipat sila. So wag sila yung hindi pa tapos dito, tapos dilipat na sila agad. So dapat dito muna, tapos pag okay na ditong banda, dito naman sila sa kabila. So tingnan po nila lahat yan. Pag okay na yan, dilipat sila sa kabila, ganun lang naman. So ganun din dito. Bukod doon sa cornisa, siyempre doon sa kisame natin, yung mga kantuan dapat maganda rin. So yun, isang ayusin natin dito. T5. So dati yung Richard W yung inano natin ngayon, okay na. Ayan o. Gay testing mo nga. Kitang kita na yung mga buko niya. Dito sa kabila, dito sa niskimkutan ninyo. Ayun mas maliwanag no. Kitang kita. Ayun, mas maganda yung ganyan. Kitang kita na. Ayos ko pa tayo ng ganyan kasi yung madali lang masira. Madali pang mulubat. Ayun. So ganyan kukunin natin. Lagay natin sa ibang site para alam nila. Okay. So tara na po mga boss. Punta pa po tayo ng Tarlac. Bili po tayo ng Pulbos. So tara. Bili tayo ng ng mais. Mais. Yung magandang, madam magandang klase. So 100 ang 8 piraso. Magandang klase yan? Magandang klase? Opo. Hindi bungal-bungal. Opo. Makikita ito sa vlog Ipapakita ko sa ito. Sure ball kayo? Makikita kasi yung last na binili ko hindi maganda natin mga boss. Okay naman. Sige. Thank you. Magkano yung yung luto? Magkano yung luto? 50 tangkal. Hindi na. Ito na lang sa akin. Sige, thank you. So, tara.
isa lang yata yung maganda. Tapos puro sira. So dito makikita natin kung maganda. So tara na. Okay, andito na tayo sa New Tableria Insular. Ito ng pulpos. Corne, basta casting 20. Wala na, yun lang. Ha? Ano yung ano casting mga boss? 20 yung kailangan natin. So Okay. 980. Yada. Okay, bye bye. Bye. Sahod ngayon, sahod. Awan. Kaya Torne, thank you. 90 na ano tawag dito? Ano lang yung tawag dito? 490 ang isa. 490 yung isang bag. Bumili po tayo ng 20 yung bag, so 9,800. Yan. Okay. Okay, dito ako sa bahay. Yeah. Pababa ko lang to para may pawashing na yung ano. Wala si Jerome? Pababa ko yung mga pulbos. Umalis na sila ang buhay. Hindi ko sinabing may karga ka. Sila paribal na lang. Ayan. Papawashing kasi ako mapasimba namin bukas. Ayun. Ay, pasulubong ako sa mga bata. Picnic. So mas maganda na to kaysa yung ano mga chichir yung bibili natin na ordinary. Naka ano pa to nakabukas pa. Nakabukas pa yung ilaw. Sino yung ilaw namin mga boss, hindi ko masikaso. Shopee! Shopee! Sa inyo dalawa ni Kuya. Sa inyo ang dalawa ni Kuya. Okay ba? You're the best brother, Papa! Wow, thank you. You're welcome. Wow, how about you yan? Subscribe to Makagunira Vlog. Wow, thank you. How about you yan? How about you? Best brother. Wow, thank you. Ayan, nakawashing na po tayo. Ako na rin yung mga tropa. Sumaaga po kasi sila pag Sabado. Ayan. So kaya tayong bukas, simba po tayo. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa mga laging nanonood sa ating channel. Paalam po.